May sumasayaw pa. Go, di ba go? Go, di ba? Ha? Lano ka? Kapi bagaan. Kapian. May ginagawa mo tayo. Yan guys, magandang araw po. Yan, andito tayo kay Padi-Padi. Gugupitan ko sa itong mga bata. Dahil may dala akong panggupit dito. Yan, sadyang ko nagupitan na pala. May sumasayaw pa. Go, di ba go? Go, di ba? Yan pa plastic. Chocolate Ay, chocolate. Kape? Malakas yata yung sound trip. Len! Takbo naman si Junel. Len! Takbo si Junel. Yung malakas yung sound. Ha? Nano ka? Bilis ka. Ayaw niya pa rin mag-bless Ha? Yan pala rin dumaan hali sa hali sa sponsor ka. Di pa ka nagsaing ulit? Di pa ka nagsaing? Ha? Almusal pa lang? Ang hali na Nagano ka? Nagugas? Kapean pa deh? Ha? Kapean? Kape bagaan? Kapean ko? Kapean? May laman na itong nyo, ole? Tangke? Wala pa. Tay! Bis ka tay, bis ka pala. Tay. Ha? Ano ginagawa mo tay? Dito ko lang. Go, sapla na go. Maghahanap tayo ng yan mauutosan bumili ng tangke ng gasol. Wow. Kasi ang hirap ng sitwasyon nila. May panggatong, wala namang pansibak. Ngad ka? Oh, dahil muna ko bababakal ko takong tangke duman sa sangay. Babakal tangke sa sangay. Ayan, wala tayong makuhang bibili ng tangke. Kung kasya lang yan dito sa motor ko, kung na sana ibibili. Alam ba rin? Hi, bali lang. Hinog na? Wow. Hinog na? Hi.
Ay, pare. Hilaw pa man na. Bala, pare. Lumayan sa ilo. Pare. Lumayan sa ilo. Medyo may kapaamuhin itong mga bata. Ano? So yan guys, bibilhan po natin sila ng gas. Dahil may pagluto pag walang gas. Tapos yung kahoy nila dyan basa, mahirap talaga. Kukulambar pa yung iba, sibakin yan, lalo't walang itak dito. So bilhan natin ng gas para maluwan ang kanilang pagluluto. So dadalhin natin ito sa motor. Andito nga tayo guys sa refilling station para magpakarga ng gas nila Rowley. So ayun na, nasa loob na yung ating tangke. So hihintayin na natin matapos. So yun guys, nakabili na tayo ng gasol. So kakabit muna natin to. Nagsahin ka na Rowley? Nagsahin ka na? Hindi pa. Sige. Gupitan muna natin si Rowley. Yan, na-miss ko rin magupit mo. Na-miss ko rin magupit. So, ayan po yung before. Wow! So, abangan nyo po yung after nito.
Ayun guys, yan na po yung after. Gagabad ka ulit. Ang gapong bata ito eh. Sige na dahil dyan. Magsahin ka na. Mali ko muna pala. Walang sahin. Pare, mapagapit ka pare. Malag din pare. Pare. Apa mo? Pare mana tagapitan? Mana? Guys, ayaw magpagupit na ipad-ipad. Ilipit na lang natin itong mga gamit. May hirapan naman tayo magpaamon itong mga bata dahil medyo matagal tayong hindi nakapunta dito. Pero katagalin yan, babalik ulit yun sa dati. Kaya magsahin ka na. Si Raul minsan natutulala pag tinatanong mo, hindi agad nakakapagsalita. Sana sa pagbabalik natin na ito, maging maayos ulit sila. Ayan, pasalamatan ko ulit si The Prospect. Ayan, nag-overnight sila dito kahapon ba? O nung isang gabi, nag-overnight sila dito. Yan, pasalamatan natin kasi andyan din yung supporta niya. Support na natin si The Prospect sa kanyang YouTube channel. So ilalagay ulit namin sa screen para mas madali nyo pong mahanap si The Prospect. Pare, pagkapit ka pare. Ayaw talaga. Huwag na natin pilitin si Pade. Yan, nagtatampo siguro sa atin dahil hindi tayo nakapunta dito. Eh, wala tayong magawa. Tao lang din tayo. Sasaktan sa mga ganyang sitwasyon. Yung mga bata may ulam na, magsasayang na lang. Diyan kung medyo maiksi na yung buhok, ginupitan na pala. Kasi na kayo nagpagupit? Sudma? Tayo, saglit na tayo, tama naan. Tatay. Tay. Ngayon naman guys, si Django naman, siya yung malapit sa atin. Bawat punta natin dito, si Django lagi yung sumasalubong sa atin. Si Junel, pag nanig pa lang yung motor, takbo na kung saan. Saan yung Junel? Ha? Saan yung talagang dumaan? Ayan, takbo agad. Si Padi naman, medyo mailap sa atin. Masama siguro kayong loob.